And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Ang huling hiling niya ay makita ako. Kahit sa huling sandali ng buhay niya. Itago mo ako sa pangalang May. Meron akong lalaking minahal. Itago natin siya sa pangalang June. 2016, nung una kaming magkita. At naipakilala siya ng kababata ko. Same school kami ni June. Si June yung lalaking nakitaan ko. Nang alam kong hindi ko nakita sa ibang naging karelasyon ko. Kung sa itsura, okay na okay si June. Meron siyang mahabang pilik mata, maputi, hindi man katangkaran. Alam kong pasok siya sa hinahanap ko o tipo ko sa isang lalaki. Magalang, malinis sa katawan, mabait, at laging naipaparamdam niya yung pagmamahal niya. Kahit ako yung laging may topak, hindi siya nabibigong pasayahin ako. Oo, mahigpit siya sa akin. Pero alam ko na para yun sa ikabubuti ko. Kaya nga minsan, sa katigasan ng ulo ko, DJ Rocky, nag-away kami. Hindi niya ako pinayagang umalis noon. Kasi 9:00 na ng gabi nung time na yun. Nag-aya yung mga kaibigan ko na mag-inom. Okay lang naman kasi puro kami babae. Kaso, natural, natatakot siya, lalo pag mag-isa ako uuwi. Alam kasi ni June na pag nalalasing ako, hindi ako nagpapahatid sa mga kasama ko. Lalo, hindi naman ako nagpapakalasing. Kaya madalas, nag-aaway kami. Tapos, susunduin niya ako para safe akong makauwi. Iniisip ko nga minsan, paano na lang kung hindi ko siya nakilala o hindi siya ang boyfriend ko? Siguro, hindi ako ganun kasaya. Grabe yung efforts niya sa akin. Ramdam na ramdam ko talagang mahal niya ako. So fast forward, mag 2 years kami nung namatay yung tatay niya. Alam kong wala siya sa sarili niya that time. Hinayaan ko siyang mag-move on kasama ang family niya. Kada gabi nandun ako sa kanila. Inaasikaso ko siya at tumutulong ako sa mga dapat gawin. Pinakita ko sa kanya yung effort ko na hindi ko siya iiwan. Hindi ako laging mawawala sa tabi niya. Then, umuwi ako isang araw para kumuha lang ng mga isusuot ko. Tapos, naalala ko nga na, dapat pala, doon na lang ako. So, ang nangyari, wala pang 2 oras, bumalik na ako agad sa kanila. Para lang maramdaman niya na hindi ako mawawala, na lagi lang akong nasa tabi niya.
Then dumating yung araw na libing ng tatay niya. Alam kong sobrang bigat ng nararamdaman niya. Habang sakay niya ako, pinumpunasan ko ang luha niya. Hinahaplos ko rin yung likod niya. Next day, medyo nakakausap ko naman siya ng maayos. Iniisip ko nga parang hindi ko siya kasama. Kumbaga, kasama ko siya physically, pero yung diwa niya wala. Palagi siyang tulala. Iniisip ko noon baka hindi niya patanggap na wala na ang tatay niya. At sino ba namang agad-agad makaka-move on sa ganung pangyayari? Si June kasi papas boy yun. Malambing sa mga magulang at magalang. Kaya nga gustong-gusto siya ng pamilya ko eh. Actually, buong kaanak ko. Sabi nila sa akin, ang swerte ko raw kay June. Kasi etong taong to, may pangarap para sa amin. Iniisip niya yung future namin. Alalang-alala ko pa, nag-usap kami noon. Taas nangako sa isa't isa, natutuparin namin yung mga pangarap namin ang sabay. Kasi mas mauuna siyang makakapagtapos. 3rd year college siya noon at ako naman 2nd year college. Then sabi ni June sa akin, pag mag-abroad daw ako, siya ang tutulong sa akin. Basta, mas mauna siyang aalis. Umuo naman ako. Kasi kahit papaano, may pangarap kami at tama naman siya. Si June kasi yung taong gusto niya na bago kami ikasal, meron kaming bahay at lupa. Na sarili ha. Gusto niya magkaroon kami ng sariling negosyo. At alam naman din niya na hilig ko ang pagnenegosyo. Talagang maraming pangarap si June para sa amin. So fast forward birthday ko, akala ko hindi siya makakapunta. Kasi busy raw siya. Pero alam ko namang prank lang yun kasi tuwing birthday ko, lagi niya akong sinusurpresa. Pero iba si June ngayon. May pa-cake at flowers na puro paborito ko. At sa ilalim ng cake, merong nakalagay na box ng cellphone. Tapos, nagulat na lang ako sa mga susunod na eksena. Lumuhod siya. At pagbukas niya ng box, nandun ang singsing. Napaiyak ako sa sobrang tuwa. May pa-cellphone na, may pa-cake at bulaklak pa. May pag-propose pa. Iyak na ako ng iyak nun. Hanggang sa narinig ko yung sinabi niya sa akin na, antayin mo ko at pakakasalan kita. Pumapayag ka ba na makasal sa akin? Siyempre umuo ako. At nagsipalakpakan na ang mga tao doon. Sina mama at papa, lalo na yung ibang mga bisita namin. At simula noon, mas minahal ko si June. Dahil sa effort pa lang, wala na akong masabi. And fast forward 2 years. Okay naman ang pagsasama namin. Masaya kami. Then 3 years. Sa anniversary namin, punong-puno ng memories. Mapag-good and bad, magkasama kami. Hanggang sa hindi ko alam bakit nanlamig ako. Hindi ko na alam kung bakit ganun. Siguro nasa stage na kami na mahaba-haba na rin yung pinagsasamahan namin. Pero kahit ganun pa man, may mga bagay na hindi maiwasan na magbago. Nag-work siya, busy na siya. Tapos, nawawalan na siya ng time sa akin. Naging busy na rin ako. Kasi naging online seller ako. Then na-invite ako sa church ng mga kaklase ko. Naging busy ako. Habang siya busy rin, hindi na kami nakakapag-usap ng maayos. Hinayaan ko siya, hinahayaan niya ako. Magkikita lang kami, minsan lang sa loob ng 1 buwan.
Tapos dumating yung birthday ko nung taong yun. Antay ako ng antay. Inantay ko siya. Pero sabi ng mama niya, may sakit pala siya na trangkaso. Kaya nagatid na lang ako ng konting handa sa bahay nila. Tapos inisip ko, alagaan na lang siya. Doon ako nagpalipas ng gabi hanggang sa magising siya. Pinakain ko siya. Naglagay ako ng bimpo sa noo niya. Pagkatapos nun, mas naging sakitin pa siya. Sabi ko, baka sobra-sobra na yata yung pagkabisi mo. Lagi siyang puyat. Pinagsasabay ba naman niya yung eskwela at yung pagtatrabaho niya? Tapos sabi niya, nag-iipon lang daw siya para sa pag-alis niya. At tutuparin niya yung pangako namin. Umuo lang ako. Fast forward, paulit-ulit yung flow namin. Busy siya, busy ako. Hanggang sa may nakilala kong kaibigan na itago na lang natin sa pangalang John. Si John yung laging nakakasama ko sa simbahan. Nakakausap ko, nakakatawanan ko. Hanggang sa nahulog yung loob ko sa kanya. Pero sabi ko sa sarili ko, hindi ko pwedeng maramdaman to. So pinilit kong umiwas kay John. Pero hindi ako tinigilan ni John. Kahit sinabi ko na may boyfriend ako. At kahit sinabi ko na mahal ko ang boyfriend ko. Hindi niya ako nilubayan. Pagkatapos nun, si John, chat ng chat sa akin. And then, sabi ko sa kanya, wag niya na akong i-chat. Kasi hindi pwede. At dahil dun, binigyan ko siya ng rules. Walang papasok sa bahay namin na ibang tao, lalo na kung alam namin na iba ang hangarin ng taong yun. DJ Rocky, alam kong sinusubukan ako ng tadhana. At yun nga, habang tumatagal, nakakalimutan kong may boyfriend ako. Siguro dahil wala na kaming time para sa isa't isa. At naramdaman ko na mas naibibigay ni John yung oras na hindi naibibigay ni June. March 20, 2018, naging mag-MU kami ni John. At para bang wala na yung pagmamahal na nararamdaman ko para kay June. Naging cold ako. At alam kong nakakahalata na si June. March 25, 2018. Araw na sinundo ako ng mga kasama ko sa simbahan. Kasi isa na ako sa mga leader ng church. Yung araw na yun, naiwanan ko yung phone ko sa bahay namin. Saktong mag-start na kami sa Sunday service. Kaya sabi ko, naku, mamaya na lang. Mamaya na lang ako mag-update kay June. Ang hindi ko alam, nagpunta pala sa bahay si June. Pagka-uwi ko, bumungad sa akin si June sa bahay. Kinakabahan ako. Baka naibigay kay June yung cellphone ko ng mga magulang ko. Pero hindi umiimik nun si June. At umalis na nang malamang nakarating na ako at nakauwi. Pero nag-message siya sa akin. Magkita kami sa susunod na linggo. Sabi ko, okay, pupunta ako. So nagkita kami ng June. Alam kong malalim ang iniisip niya. Nasa malayo pa lang ako, nakikita ko na siya. Then, pagkarating ko, napasabi ako ng sorry, late ako. Mansari ba natin? Tanong ko sa kanya. At pagkatapos kong tanungin yun ay hinilikan ko siya. Tsaka umupo. Kwentuhan lang ng nangyari sa school at church. Pagkatapos nun, kumain kami. Then bigla siyang nagtanong kung okay pa ba kami. Kinabahan na ako nung oras na yun. Hindi ako makasagot agad. Basta, ang naalala kong sinabi ko, oo, okay kami. Pero bigla akong natahimik nung tinanong niya ako
kung may iba ako. Feeling ko guilty ako. Kaya napasabi ako bigla kay June na, huwag kang mag-alala. Kung meron sasabihin ko agad sa'yo. Hanggang sa nag-ring yung cellphone ko, tumawag yung mga ka-church ko. Then, yun. Yun na ang dahilan ko para wag nang humaba pa yung pag-uusap namin ni June. Ilang gabi, nagpupuyat ako kaiisip kung tama ba yung ginawa ko. Para bang hindi ko kayang makipag-iwalay kay June. Kaya tinawagan ko si John na kailangan namin mag-usap. Alam kong mahirap yung gagawin kong to kasi umaasa si John na baka may magbago pa sa amin. Pero napaisip ako at nagising sa katotohanan na maling-mali na ipagpapalit ko yung taong ginagawa ang lahat para matupad yung mga pangarap naming binuo. Sa taong nakilala ko lang sa mga panahong naghahanap ako ng oras, ng kalinga, ng pagmamahal mula sa taong mahal ko. Sobrang nagsisisi ako sa ginawa ko at doon ko mas napatunayan na mas mahal ko si June. Then April 1, 2018, Sunday, alas 9 ng gabi. Pagbaba ko ng church, may dalang flowers si John. Sabay biglang halik sa akin. Nabigla ako, hindi ko alam kung bakit niya ginawa yun. Pagkatapos ng service namin sa church, nag-usap kami na John. Sinabi ko na yung totoo, na mahal ko si June at hindi ko siya kayang ipagpalit dahil lang sa nawalan kami ng oras sa isa't isa. Sinabi ko lahat kay John. Nung una hindi siya pumayag pero sabi ko, sorry, hindi ko na talaga kayang lokohin yung taong pinakamamahal ko. Then umalis ako. Ilang araw muna akong hindi nagpakita sa simbahan. Umiwas ako kay John. Ginawa ko lahat, nagpalit ako ng SIM, binlock ko siya sa Facebook. At ang pinakahuling ginawa ko, nag-chat ako kay June. Sabi ko, June, kung nagkamali ba ako, patatawarin mo ako? May second chance ba ako sa'yo? Sinabi ko lahat sa chat, pero hindi siya nagbubukas ng Facebook. Tinatawagan ko siya gamit yung bagong SIM card ko pero walang sumasagot. So nagplano akong puntahan siya sa bahay nila. Pero sabi nasa trabaho raw pumasok. Nakita ko yung sasakyan niya nandun sa garahe nila. Kaya umuwi na lang ako. Nagpasabi na lang ako kay tita na pag umuwi siya, pakisabi na binisita ko siya. Fast forward, birthday ng mama niya. At yun yung ginawa kong dahilan para makapag-usap kami. Kaso hindi siya lumalabas. Gusto ko sana siyang puntahan kaso hindi rin siya namamansin. Kaya kinabahan na ako nung oras na yun. Baka inunahan na ako ni John. Gusto niya talagang magkasira kami ni June. Kaya nung lumabas siya, nakipag-inuman sa mga pinsan niya, humanap ako ng timing para lapitan siya. Hanggang sa dumating na nga yung kinatatakutan kong pagkakataon. Sinabi niya na nga lahat-lahat sa akin, sa amin, sa harap ng pamilya niya. Natakot at nagulat ako. Umiyak si June sa harap namin. At habang umiiyak siya, sa akin lahat nakatingin. Natahimik ang lahat. Hanggang sa pumatak na rin ang mga luha ko. Nakita ko si tita umalis, napaiyak rin. Hinang-hina ako. Hindi ko mapigilan. Yung mga luha ko, umalis ako, tumakbo ako palabas. Habang sinasalubong ko yung napakalakas na ulan, naupo ako sa gilid na para bang ako lang mag-isa sa mundong to. Sa mga oras na yun, alam ko na nagkamali ako ng sobra. Pero bakit? Tinatanong ko yung sarili ko. Bakit? Bakit ako umabot sa ganito? At meron din akong sala. Sana kinausap niya na lang ako. Pero hindi ko naman siya dapat sisihin eh. So, kinaumagahan, nabasa ko yung chat ng mama niya. Ang sabi sa akin, nasa ospital daw si June. Tanghaling tapat nung magising ako noon. Sabi pa ni tita, kailangan daw akong kausapin. Nag-usap kami alas 4 ng hapon. Ipinaliwanag ko lahat. To make the long story short, naiintindihan ni tita lahat.
Alam niyang may mali ako pero naging okay kami. Habang tulog si June, pinagmamasdan ko siya sa ospital. At doon na ako kinabahan nang malaman kong may sakit siya na malubha. May cancer si June. Pagkabalita sa amin nun, nagyakapan kami ni tita. At si tita ay umaasa na magkaayos kami. Pero nung inalok nila akong magpakita kay June, tumanggi ako. Sabi ko, baka ayaw niya pa talaga akong makita. Sa ngayon, alam kong masakit pa rin para sa kanyang lahat. Oo, DJ Rocky, hindi alam ni June na patago kaming nagkikita ni tita, ng nanay niya. Sinasabi sa akin lahat ni tita, lahat ng updates tungkol sa kanya. Kaya nagdesisyon ako na baka ito talaga yung mas makakabuti para sa lahat. Kasi alam kong nasaktan ko siya ng todo-todo. Naisipan kong mag-abroad. Dahil iniisip ko, baka pag nagstay ako rito sa Pilipinas, makagulo lang ako. Sabi ko kay tita, Tita, ganito na lang. Mag-a-abroad ako para makatulong ako sa gamutan ni June. Kahit sa maliit na paraan, gusto kong makatulong. Kasi problemado si tita. Hindi niya kayang maipagamot ang taong mahal ko. Oo, DJ Rocky. Nag-abroad ako, hindi lang para hindi makagulo, kundi para tumulong sa gamutan ni June. Sabi ko, tita, wag niyo sanang banggitin ito kay June. Ang gusto ko lang ay maging maayos siya. Okay naman si tita, basta pag-isipan ko raw mabuti. Paalis na ako ng 3 days. Natapos ko na lahat ng dapat tapusin. Pero bago ako umalis, isinilip ko muna siya sa ospital. Gusto ko siyang yakapin. Ang lungkot-lungkot kasi 2 years akong mawawala. Iiwanan ko siya ng ganun yung kalagayan niya. Then niyakap ako ni tita. Sabay sabing, mag-ingat ka ha. Mamimiss ka namin. Lalo na si June. Alam kong malalagpasan din natin to. Nag-iiyakan kami noon, sorry ako ng sorry. Sabi ko, tita, sorry sa lahat ha. Alam kong nagkamali po ako. At mas lalo niya pa akong niyakap ng mahigpit. Nagpaalam na ako at tiningnan muli sa huling sandali si June bago umalis. Then, nasa airport na ako, mag-isa ako. 4 na oras ang pag-aantay ko pero parang sobrang bilis ng oras. Parang ayaw ko nang ituloy. Nagdadalawang isip ako kaso wala na akong magagawa, nandun eh. Iniisip ko na nga lang na baka parusa lahat ng ito sa akin. Dahil kailangan kong pagbayaran ang lahat ng ginawa kong pagkakamali. Nakarating ako sa Hong Kong. Sinundo ako ng pinsan ko. Hinatid ako sa bahay ng magiging amo ko. DH ang trabaho ko. Unang araw ko, umiiyak ako. 2 linggo akong nag-iisip, umiiyak di makatulog. Then, lumipas pa ang 1 linggo. Tumawag ako kila tita. Nag-video call kami. Tulog si June. At nung magigising na siya, pinatay ko agad yung call. Nag-chat ako kay tita, sabi ko, tita, salamat po. Papasok na po ako. Huwag niyo na lang pong sabihin kay June na tumawag ako. 7:00 ng gabi, natapos na ang trabaho ko. Napakain ko na ang mga amo ko. Papasok na ako ng kwarto. Pagka-check ko ng cellphone ko, may mga tawag si tita. And then tiningnan ko yung mensahe. Ang sabi, nag-aagaw buhay daw si June. Natulala ako, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Mas nanghina si June dahil sa gamutan niya.
Nakahinga na lang ako nung sabihin ni tita na okay na siya. Nanghina lang daw talaga. Lumipas pa ang ilang buwan, nasasanay na ako sa trabaho ko. Kahit papaano yung lungkot ko ay napapawi rin. Pag alam kong nakakatulog ako sa mga pagkakataong ang dami kong iniisip, malaking success na yun para sa akin. And then lumipas pa ang isang taon. Tiniis ko lahat ng yun para lang makatulong. Dapat sana uuwi na ako nung Pasko, kaso nagka-pandemya. And then, nagtiis ako na nagtiis. Ang lungkot. Gusto ko na umuwi. Gusto ko na magpakita kay June. Kaya nga nagdarasal ako na sana maging okay na ang lahat, mawala na ang pandemya, para magkita na kami muli. Then, December 2020, lagi akong nangungumusta kay tita kaya lang bihira na lang siya mag-reply. January 5, nakita ko si June. Sobrang layo na ng itsura niya kumpara sa dati. Halos butot balat na, namayat. Hindi ko mapigilan yung mga luha kong tumulong. Habang nakatapat sa kanya yung camera, magka-video call kami ng nanay niya. Wala raw naman tong ibang hiling, kundi sana'y bumalik ako. Yung makita niya ako. So pinangako ko kay tita na pagdating ng October, uuwi ako. Haharapin ko na lahat. So tinuloy ko ang buhay ko rito sa Hong Kong. Iniisip ko ilang buwan na lang naman yung titiisin ko. Then, August 26, 2021, 7 p.m. Maraming chat sila tita. At yung mama ko, pati si James. Yung kapatid na June. Kinabahan ako, feeling ko. Hindi ko pa nababasa yung mga chat nila. Alam ko na. Alam ko na yung mga laman nun. Nasa ICU daw si June, nag-aagaw buhay. Then 6:30 p.m. binawian na siya ng buhay. Grabe yung panlalamig ng kamay ko noon. Pangihina ng tuhod ko. Hindi ako makapaniwala. Uuwi pa ako ng October eh. Sabi ni tita sa chat, may kinuha na si June, wala na siya. Hindi ko mapigilan yung paghagulgol ko sa kwarto ko. Kung pwede lang sana na isang iglap lang nasa Pinas na ako, ginawa ko na. At biglang bumalik sa akin lahat-lahat yung masasayang alaala namin. Yung mga pangarap namin, yung mga binubuo naming mga pangarap. Yung anak na gusto naming magkaroon. Lahat bumalik. Dali-dali akong tumawag kay tita. Bago pala mag-agaw buhay si June, alauna pa lang nanghihina na siya. Sinabi pala ni tita lahat-lahat kay June. Kung bakit iniwan niya na kami. Habang sinisulat ko to, DJ Rocky, hindi ko mapigilan yung luha ko. Sabi sa akin ni tita, sinabi niya yun para lumakas yung loob ni June, para lumaban pa siya. Pero sabi ng doktor, hindi na raw talaga kaya ng katawan niya. Na kahit gaano pa raw pilitin ni June yung sarili niya na manatili sa mundong to, hindi na kaya ng katawan niya. Alam nilang oras na lang ang binibilang para tuluyan ng bumigay ang katawan ni June. Sorry ako ng sorry sa lahat. Hindi ko matanggap na wala na akong babalikan. Kung hindi na lang sana ako umalis, mas nakasama ko pa siya ng matagal. Kung hindi ako nagkamali, siguro magkasama pa kaming lumalaban. At naiparamdam ko sa kanya na hindi siya nag-iisa. Araw man o gabi, sa pagising niya, sa pagtulog niya, sabay kakain, aalagaan ko siya gaya ng mga pangako namin sa isa't isa. Halos mabaliw ako ng mga oras na yon. Yung lalaking minahal ko at minahal ako. Wala na.
Hanggang sa huling hininga niya raw, ako yung hinahanap. Sising-sisi ako. Bakit wala ako sa tabi niya sa oras na kailangan niya ako? Namatay siya na ang hiling niya makita niya ako sa huling sandali ng buhay niya. Na hindi ko man lang naisakatuparan. Well, kung nakikinig man si June ngayon, gusto kong humingi ng tawad. Sa lahat-lahat. Ang mahalaga ay may natutunan ako. Siguro hindi talaga siya para sa akin. Sana, June, masaya ka na kasama si Tito ha. Lagi mo kaming gagabayan. Hayaan mo, tutuparin ko pa rin lahat ng mga pangarap natin. Alam kong masaya ka na. Hindi kita makakalimutan, babe. Malaya ka na dyan. Wala nang sakit. At hindi ka na mahihirapan pa. Mahal na mahal kita. Lagi kang mananatili sa puso ko. At kung dumating man yung oras na magmamahal akong uli, ay sana makilala kita mula sa ibang katauhan. Muli, ako si May. At ito ang aking secret vow.